So, good day mga kapugad nating mga popsicles dyan. Welcome back sa channel at sa ating Dragon Nest M Classic Series. Ngayong araw na ito, sisimulan naman natin ang pagsilip sa mga Sorceress Class 3. At ang una sa listahan natin na yon ay mga popsi, no? Ay ang Force User mga subclasses. So, sa Force User muna tayo. At ang una-una ko ipapakita sa inyo ay ang class na Smasher or ang second specialization ng Force User na Smasher. Or sa version dito, ang tawag nila dito, Popsi, is War Mage, no? Pero pero dito tatawagin ko na lang itong Smasher sa video na to, mga Popsi, kasi ito yung matagal na name specialization ever sa mga lumang mga Dragoness. So, doon na din ako nasanay. So, Smasher ang tawag natin dito, Pops. Ito ang unahin natin kasi ito pa lang yung napalevel at hiniram ko lang ulit ito actually kay Widrid. Dito sa Prosperity City ulit yan. So, bala kong isunod ang Majesty or yung dito sa version Popsi, ang tawag nila ito ay Chaos Mage pero underworks pa yung pagpapalevel nito mga Pops, no? Para may magamit tayong character na pang review. So, so far kasi wala pa akong makitang ano eh. So, ito na muna. Kami na lang muna ang gagawa, Paps. Pero yun nga, it takes time, mga Paps, no? So, tara, bago natin simulan, introhan muna natin, mga Paps. Hi, I'm Papi Labs. I create gaming content based on my own experiences while sharing tips and guides as I progress through the game. Don't forget to subscribe and hit that notification bell so you won't miss any of my adventures. I'd like to hear your suggestions and insights and feel free to leave them in the comment section. At syempre, bago ang lahat, shoutout time out muna ulit tayo. Shoutout lang natin ang ating kamiyembro sa Alliance na guild, mga Popsi. Walang iba kundi ang Vikings PH, no? Kasama natin ngayon si Boss X-Loves at si Boss Tasky. Kasama din natin si Aji dito na taga-Ascend. Shoutout din sa Ascend Guild, mga Pops. So dito, mga Pops, ipapakita ko lang sa inyo yung isa sa mga pinakamalakas ng Vikings PH. Di lang ako sure, mga Pops, no? Pero ito kasi mataas na nakita ko dito, mga Popsi. Tinulungan po nila tayo no mag-run ng mga hell mode, mga Pops. So, yun. Pakita ko lang saglit, mga Popsi. So, dito pala si Boss X-Labs, no, is Inquisitor o Project Inquisitor yan, mga Pops. So, I think papuntang Inquisitor yan, mga Popsi. So, tara, panoorin lang natin saglit. Distant stars to shattered plains, we ride beneath the starlit rains. In every pub, in every hall, our banner flies, we heed the call. The priest brings light to shield and heal. The mercenary fights with iron will. Sword master stands with blades of grace. Bow masters strike from shadows. To
Sana nag-enjoy kayo doon mga Papsi. Yun po ang Vikings PH at shoutout din sa kapugad natin na Why You Smile mga Papsi. No? Maraming salamat sa suportan yung lahat mga Papsi. So ngayon tara balikan na natin ang Smasher video natin Paps. Pero syempre bago ang lahat mga Papsi, quick disclaimer lang ulit mga kapugad. No? Ang build na ipapakita ko ay suggested build plan I mean. Based lang to sa personal experience ko sa level 50 cap ng aking sinubukan. Iba-iba pa rin ang playstyle ng bawat player. So gamitin nyo to as a guide, reference, at para makapag-plan ahead kayo sa darating na level 50 cap. Never kong sinasabi na sa mga video ko na ang mga builds ko ang pinaka-the best at walang fixed rule po sa paggawa ng build. Kasi pagdating sa playstyle at gameplay, bawat player ay unique mga Papsi. So, iayon nyo lang yung build sa paglalaro nyo, no? Andito lang ako para magbigay ng insight and ideya para makapagplano kayo. Kung may gusto kayong i-adjust, feel free sa dulo, ikaw pa rin ang magdadala ng karakter mo mga Papsi. Okay, so unahin natin ang gears dito mga Papsi. Simple lang, kung may SDN kayo for now sa level 50 cap, mag-SDN pa rin kay Papsi kasi mataas ang tier S bonus ng SDN mga Papsi, no? No, kung wala pa, pagdating sa 50 cap mga Papsi, mag-ipon muna kayo ng Ancient Totem set. Yun lang kasi ang available sa level 50 cap na bagong set mga Papsi, ang Ancient Totem. Though mostly defensive yun at wala kang makuha masyadong int doon, no? Or magic base na mga stats, meron pa din naman at mataas pa rin ang base. Hindi naman ganun kalayo sa SDN. Then, saka nyo pag-isipan kung mag-SDN pa rin kayo. But for me, okay pa din ng SDN mga Papsi. Depende lang sa resource at grind nyo talaga. Okay, pagdating naman sa accessories, wala na akong masyadong i-recommend dito mga Papsi. Depende pa rin ito sa playstyle nyo. Again, kung may SDN kayo, mag-SDN kayo kung meron. If wala, no, pwede kayong mag-stick sa Plague of the Ancient Totem set. Kasi yun lang yung Ancient Totem set na may int na stats mga Papsi. Ngayon, pagdating sa accessories naman, Paps, depende kung anong core stats ang habol nyo. Kung FD ang type nyo, habulin nyo, pwede kayong mag 2x2 na Apocalypse. Kasi yun lang naman ang accessories na may mataas na final damage for now, mga Papsi. Though level 40 yun, mga Papsi, no? Pwede ka mag-Revelation, dalawa, at pwede ka rin mag-Judgment, dalawa. Yun lang kasi ang may mataas na action na may FD talaga for now mga Papsi. Okay, so pagdating naman sa stats priorities mga Papsi, no? Again, by the way, kaklaruhin ko lang, no? Si Majesty, by the way, is Dark Element yon. So, kailangan mo ng Dark Element. Pagdating naman kay Smasher mga Papsi, no? Non-elemental po itong laser na ito. Contrary sa sinasabi ng iba na Light Element po yan. Wala pong Light Element. No, marami kasi may mga iba kasi nakala na light element si Smasher. Hindi po, non-elemental po 'yan. Wala pong indicator ng element yung mga skills niya at even sa description. No? Yun lang yung pagkakalam ko. Correct me if I'm wrong diyan sa comment mga Papsi. Ngayon, ang core stats natin sa mga non-elemental usually mga Papsi is int talaga siya. Doon tayo magpopondo ng ating mga stats. Int, magic, critical or fatal, no, kasi maganda po mataas ang critical din natin dito. Magic critical ang habol natin dito mga Papsi. At kung meron kayong budget pang final damage, no? Si final damage kasi Papsi medyo Gucci to habang maglo-long run. Pag sinabi kong Gucci, medyo luxury to, no? Na stats kung gugustuhin nyo talaga. Kung napapansin nyo ngayon, ang final damage hindi po ganun kalaki ang pwede nating ipunin. Pero ang long run, pwede po kayong mag-ipon ng marami pa po kasing update na darating dyan na maraming sources ng final damage. At again, hindi yun magiging mura mga Papsi. Hindi yun magiging accessible para sa lahat. Lalo na kung siguro F2P ka, baka magiging challenging sa iyon. Hindi ko pa yun mako-confirm Papsi kasi nasa 40 cap pa rin tayo. Depende yan sa magiging update sa DNMC kasi sa iba't ibang version ng Dragon Nest, iba't iba din ang balancing ng laro mga Papsi, no? So i-consider nyo rin yon. Again, nandito lang ako para ipakita kung anong aabutan nyo sa level 50 in terms of class. Hindi ko sinasabi na ito yung dapat nyo sundin at ito ang pinaka-the best. Okay? Pagdating naman sa defensive stats mga Papsi, no, the same pa rin ang marerecommend ko. Doon pa rin tayo sa HP Vit at mga magic and physical defenses like Dauntless or Will plus mga resistances. Pagdating kay Smasher dahil dun sa buff niya na arcane mga Papsi na nag-i-increase ng damage ng kanyang mga magic at the same time kumukuha ito ng mas more mana, no, but in my experience, no, siguro dito sa gamit ko ngayon na nakaano pa lang to si Weed mga Paps, no, like yung free pa lang, wala pa talagang build na nangyayari diyan. No, kung ano lang yan, puro default lang yung gamit namin diyan kaya napapansin niyo namamatay ako diyan, no.
baka kakapusin kayo ng mana. Pero marami naman tayong sources ng mana, plus int naman yung base natin, siguro hindi ganun kalaking problema. Pero in the long run, no, baka sakali lang, baka sakaling magkakaroon kayo ng problem sa mana kasi mas more na nagkukonsume ng mana ang Smasher mga papsi pag ginamit niya yung arcane buff niya, yung level 45 na buff niya mga papsi. Okay? Now, sa pagdating naman sa mga heraldries mga papsi, the same pa rin, no? Combination pa rin ng offensive and defensive stats na mga na-mention ko, na core na mga stats tulad kanina. Kung kaya nyo makakuha ng boss damage sa mga heraldries nyo mga papsi, no, mas better yon. Grabe, mataas ang magiging damage output nyo doon. Now, in terms of skill heralds mga papsi, no, increased damage ng mga skills heralds ng mga trip nyong gamiting mga skills. As of now, chinek ko sa market, wala pa tayong laser cutter na heralds mga papsi. So, I think magi-stick pa rin tayo sa it's either spectrum shower or eraser type na mga heraldries at mga skills pa na ginagamit nyo sa isang force user mga papsi. Ngayon, pagdating naman sa skill build mga papsi, ito, papakita ko sa inyo kung paano ko binild itong class na to. So tara, silipin natin. Okay, so pagdating sa skills mga papsi, no, again, nasa sa inyo kung paano i-build to mga papsi ha. Ito lang yung build na ginagawa ko or build suggestions para sa inyo. Pwede nyo itong baguhin, depende sa playstyle nyo. Pero dito sa Sorceress mga papsi, ang kinukuha ko lang dito na mga priorities ay ang mga utility, mobility, tsaka survivality ng mga skills. Number 1 dyan mga paps is ang blink. No, kailangan natin i-max ang blink. No, hindi ko na i-explain further kung bakit mga papsi. Para lang itong tumble, may descriptions naman dyan. Binax ko rin tong ating escape mga papsi. Kumuha din ako ng counter spell, no, pang survivality natin. Lahat na nandito mga papsi, aerial evasion, physical mastery, mental mastery, mind conquer, at saka itong mana flow, minax ko. So, in other mga physical na mga classes mga papsi, hindi ko kinukuha yung mental mastery kasi hindi naman ako nakaka-experience ng mana shortage. Pero pagdating dito sa Smasher mga papsi, kinuha ko na siya. Ang reason kasi is dahil sa skill natin na Arcane. Yung Arcane kasi natin, paps, nagkukonsume to ng more mana every time nagkakast tayo ng skill. At di ba meron tayong Beyond Time, tapos dalawa tong Beyond Time natin. Meron tayong Beyond Time at Time Shift. So, mas marami tayong rotation ng ating mga skills at spammable yung mga skills natin. So, yun yung reason bakit minax ko sila. The rest is nasa sa inyo mga papsi. Either mapunta lang naman yan sa mga damaging skills na trip nyo. Pero ako, kinukuha ko dito is Glacial Spike. Siguro dagdag na rin ng ating pang ice stacking sa ibang mga classes, no? Kumuha rin ako ng Poison Missile. Ang habol ko dito is damage over time at saka yung crowd control effect. Okay, so dito naman tayo sa Sorceress mga paps. Ito yung 45, total points is 45. Ngayon, move tayo sa Force User. Sa Force User natin mga paps, kumuha ako sa side ng ating Majesty or ng ating Majesty mga paps, yung tigwa 1 point. Gravity Ball 1 point. Triple Orb 1 point. Black Hole 1 point hanggang dito sa Gravity Ascension. Ang purpose is pang utility. No? Ito yung gamit ko lang dyan talaga. Utility and damage na rin. Pero as a smasher mga paps, dito kumukuha madalas tayo ng skill. Ang kinukuha ko lang dito sa side ng smasher is yung mga high damaging skills, no? Okay, so tigwa 1 lang na points na kinuha ko dito sa side ng Majesty mga paps, hanggang Gravity Ascension. At priorities natin dito, kinuha natin Beyond Time, max yan mga paps. Yung ating Time Shift, max din yan at level 1. Okay, kumuha lang ako ng level 1 na Mana Surge mga papsi, no, para meron tayong mana return every time magkakast tayo ng skill. Malaking bagay din yan. Pero kung hindi kayo nakaka-experience ng mana shortage mga papsi, no, pwede nyo lang itong tanggalin. No, tulad lang din yan ng diskarte dito sa sorcerer na side mga papsi. Kung hindi kayo nakaka-experience ng mana shortage, go, tanggalin nyo yan mga paps. Okay. Next is kumuha din tayo ng syempre time stop, no? Magandang combo to for crowd control as well at saka combo ng ating laser cutter para hindi gumagalaw yung ating mga kalaban. Kumuha din ako ng ating teleport pero iniwan ko lang siya at level 3 at 30 seconds cooldown. Bakit? Kasi dito ko na lang siya nilapag sa mga damaging skills natin mga papsi. Ang core damaging skills ko dito papsi is ang Nine-Tail Laser, Spectrum Shower, at ito din naman siya damaging papsi pero nag-i-increase kasi yan. May debuff yan sa kalaban natin na 25%. Okay, kumuha din tayo ng Force Shield nito, paps, no? Kasi
Malaki ang increase nito at level 4, 20%. Malaking damage na yan. So, unpassive yan, no? Nag-activate yan every time mahihit ka. Nagpo-force shield siya. Yung linear ray natin mga papsi, kinip ko lang siya at level 6 despite na meron siyang X version. Paps, yung animation niya na ano, para ma-maximize mo yung ano, yung 150%, kailangan mo siya i-charge, yung charging time. Nanghihinayang kasi ako sa rotation kapag naka-beyond time ka. Ang laki ng kinakain niya dito na time. So, iniwan ko lang siya ng level 6. Ang mabilis lang i-rotate diyan kasama ng ating cutting laser or laser cutter mga papsi, no, is itong 9-tail laser, spectrum shower, then balik ulit ng 9-tail laser, spectrum shower. So, ang usual rotation ko lang kasi dito, after ko mag-cast ng beyond time is laser cutter, 9-tail laser, spectrum shower, mirror. Doon lang ako umikot-ikot papsi, malaki na ang bawas na ma-dish out nyo nun. So, balito yung ating skill build pagdating sa force user. And again, feel free na i-adjust to. Depende sa playstyle nyo mga papsi, no? Okay, so mga papsi, if ever naman na gusto nyo mag-go full laser mga papsi, okay na okay din. Malaki ang bawas nyo dito kung wala kayong crowd control. So, ito ang magiging build plan ko if ever na hindi na kukuha sa side talaga ng Majesty, no? Ifo-full ko itong linear ray natin kasi kung imamax mo siya at level 12 mga papsi, mataas din talaga yung damage niya. Kukunin mo tong force shield, no? Max mo rin dahil sa magic attack increase natin na 20%. Max 9-tail laser, no? Mataas ang damage ng NTL mga papsi. Tapos yung mirror max, spectrum shower max at ang SS natin ay ang eraser, no? So ganun pa rin, max pa rin natin tong ating beyond time. Minax ko rin tong mana surge natin, 30% na kasi siya pag max mga papsi, no? And time shift. Yan, basta kinuha natin yan. Itong time stop, kinuha natin. Teleport, 12 seconds na lang yung cooldown. At ang the rest of the points mga papsi, kinuha ko sa gravity ball. Ang reason kasi is this is for spamming skill. Spammable kasi itong ating gravity ball mga papsi once na naka-beyond time tayo or naka-time shift tayo. Katulad lang din yan ng ating laser cutter. May spam natin to, no, at an interval, no, siguro at most kung naka-beyond time ka papsi, 3 laser cutter ang mabibitawan mo during the duration of beyond time. At malaki ang bawas yan papsi. Papakita ko rin mamaya mga paps, no. Saan ko ginagamit tong mga paps? Kung gusto ko mag full DPS mga papsi, magpi-pure laser na lang ako. No, kung gusto kong medyo may crowd control akong gagamitin, dito ako sa hybrid, no. At mostly baka itong gagamitin ko paps lalo na pag nagra-run tayo ng hell, no. May mga boss kasi na kaya ng gravity ascension eh. So itong build na gamit ko dito mga paps, no, sa demonstration na to, ipapakita ko lang din yung mga bagong skills ng level 50 cap pagdating sa Smasher. So number 1 na skills na bago dito sa Smasher mga papsi is yung buff niya, yung Arcane. Ayan, so yung Arcane, papakita ko yung effects ng Arcane mga paps ha. Ayan, concentrates own mana to greatly increase attack. So, in short, no, mas mataas ang magic attack mo ng 20%, pero nagko-consume ng 1.24 per additional mana. Halos 24% yung nadadagdag sa mana consumption. Okay, yun yung number 1 na skills na bago sa atin. Isa is yung ating linear ray. So, yung linear ray is chargeable siya. So, pag tap nyo ng linear ray papsi yan, magcha-charge lang yan na magcha-charge hanggang magkiklik ka ng attack button. Hindi niya bibitawan yan. Pero pwede mo ikot yung camera kung saan mo gusto itutok. Kung gusto mo itutok doon sa right side, pwede mong itutok doon. Ito naman yung third na skill natin na makukuha, which is ang laser cutter mga paps. Ayan. Okay, no, with additional to mirror mga papsi, di ba pag si mirror meron yan debuff eh, kung napapansin nyo. Ayan, debuff yung mirror eh. So, nag-i-increase yung ating magic damage output ng 20%. Kung di ako nagkakamali, 20% pa rin to. 25 na pala, kasi ano na, nadagdagan na ng level. Okay, so gagamit tayo ng time shift mga papsi, no? With laser cutter, bilangin natin kung ilang laser cutter ang may bibitawan natin during the duration of the time shift. Tapos, syempre, magkakas tayo ng iba pang skills. Tapos, 9-tail laser. Isa ulit. Ayan.
So dapat sunod-sunod siya, Paps, kasi kung hindi, ang animation kasi ng Spectrum Shower, no, is matagal. So minsan nag-cooldown na yung laser cutter mo, nagkakas ka pa rin ng ano, ng Spectrum Shower. So pagka tapos mo ng laser cutter, Spectrum Shower, no, tapos time shift ka, pwede ka bumato nitong ano, yan, tapos ito, laser cutter ulit, no? I mean, Spectrum, Spectrum Shower yan. Spammable siya. Yan, siguro at most apat na laser cutter ang mababato mo, apat na Spectrum Shower. Kung gusto mo Ninetale, bahala ka na, Papsi. Pero usually ang rotation ko lang, I mean, is paikot-ikot lang ako ng Spectrum Shower, Laser Cutter, Spectrum Shower, Laser Cutter. Unti lang naman ang difference ng Ninetale Laser tsaka Spectrum Shower, eh. Pero mas mataas yung damage ng Spectrum Shower. So bahala na kayo kung paano kayo mag-rotate dyan, no? So yun lang mga paps, no? At by the way, bago natin i-end yung ating video mga paps, no, baka interested kayong bumili ng mga characters sa Frost Hill na server, no? Meron kasing nag-reach out sa akin na baka gusto nyong may mga trip bumili ng character na ito. So, i-display ko lang dito mga papsi, no? At kung gusto nyo siyang bilhin, kontakin nyo lang yung ating ang seller, no? Ang reason kasi is gusto niya magpalit ng class. So, ibebenta niya yung kanyang high rating na engineer. So, ipa-flash ko lang dito mga papsi, no? At andyan na rin yung contact details mga papsi, no? By the way mga papsi, no, pagdating sa pagbili mga papsi, trade at your own risk. I don't know the person personally mga papsi, no. Nag-reach out lang siya and I'm just helping out yung community na baka may gusto ng engineer. Pagdating naman sa pagbili ng mga characters papsi, no, you need to reach out talaga doon sa nagbenta at kayo na yung mag-usap. Ayoko din na may mga instances na baka may mga magka-problema kayo pagdating sa mga trading, and I'm just helping out people here, no, na makapag-transition sa mga gusto nilang mga classes. And may mga risk po kasi yan, no? So, understand the risk at nasa inyo po yan kung gagawin nyo, no? So, yun lang naman yung reminder ko sa inyo mga papsi. So, yun lang mga paps. Sana nag-enjoy kayo dito sa unting demonstration ng Smasher natin mga papsi, no? At i-release natin yung sunod, yung Majesty naman. So, pasensya na kayo mga papsi kung medyo tumatagal yung pag-release natin ng per class. Ang reason kasi is nagpapa-level ako. Minsan, binabayaran ko siya para mapa-level agad ng, ng mabilis. Minsan naman is mano-mano naming ginagawa. Nagpapatulong lang ako sa mga kakilala ko at mga close sa akin. At yun lang mga paps, no? Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please like and subscribe dito sa channel natin. At ishare nyo na rin mga papsi, no? Ako nga pala si Papi Labs, ang F2P na tambay sa Prairie Town. Play smart, farm hard, and see you in the next video, papsi.